Mga idol, ayan, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Welcome back to my channel, Boy Bulanso. Ayan, for today's video mga idol, magtatanim tayo ng kamatis or kamatis. Ayan, sa nakikita nyo mga idol, sinunog na natin yung mga damo. Ayan, para mapagtaniman na natin ng gabi. At bago pa sa lahat mga idol, sa bago pa lang sa aking channel, please subscribe my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa bagong upload ng video. Yun mga idol, itong kamatis natin. Ano na siya. Pwede na itong pangtanim. Yun o. So, ililipat na natin siya sa taniman para madali siyang tumubo. Doon natin siya itatanim. Tara. Ano na to, malambot na yung lupa natin. Madali na siyang mas madali na siyang itanim. Dito. Kuha muna tayo ng bulo. Guys, itanim namin dito. Tapos hindi lang namin kukunin dito sa para hindi malalanta. Guys, ayan, mataba yung lupa niya. Ini ito yung una. Hindi natin siya kukunin dito sa sa kanyang nilagyan kasi pag i-direkta natin sa lupa malalanta siya. Kaya ito lang. Hindi lang siya kunin sa lagayan. Okay, isa na tayong natanam. Gawa tayo ng isa. May kamote po.
So yan na mga idol, natanim na natin. Yan. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyam. So siyam na ang ating natanim. Yung nandun sa ano, sa maliit na planggana, ilipat pa yun sa ganito para hindi malanta, kasi mabaha kasi rito eh. Kaya siya ililipat ng ganyan para hindi lumos. Ito na yung malaki na kamatis. May bulaklak na. Ganun. Ito, kamatis din to. Matataba ang lupa. Linisin muna namin dito para sa sa okra. Tanim din tayo ng okra. So yan ang mga idol, maraming salamat. Linisin muna natin ito. Yan, maraming salamat sa pagsubaybay. Balikan lang natin to pag para tanggalan ng damo pag tumataas na yung mga damo nila. Ayan, sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa bagong upload ng mga video. Yan mga idol, see you in my next vlog.